Mga Simanwa, kumusta po kayo dyan? At samahan nyo ako ngayong araw sa vlog natin kasi manguha tayo ng mga dahon ng Napier. Yung Napier, mga Simanwa, napakaganda din niyang pakain. Pero normally sa baka, kambing, yan yung pinapakain. Ito yung unang beses na susubukan namin sa mga manok. At hindi ko sigurado kung kakainin nila. Pero tingin ko malamang magustuhan din ng mga manok natin. O, manguha tayo ng Napier grass, mga Kasimanwa. Hindi ko lang alam kung anong variety ang Napier na nandito. Kuha lang tayong ilang piraso. Kasi pasubukan lang natin, mga Kasimanwa, kung kakain. Medyo maliliit lang kasi natabunan to ng tatakpan kasi mga Simanwa, hindi maarawan masyado. So madaming variety yung Napier, mga Simanwa. Ito hindi ko lang alam kung anong klase to. Para siyang mga Simanwa, tubo, maliliit na tubo. So yung kinuha natin, mga Kasimanwa, konti lang muna kasi susubukan lang natin. Pag kinain nila, saka tayo magtatanim ng madami kasi madali lang naman tumubo to. Kung may hayupan kayo, mga Kasimanwa, napakagandang pakain yung Napier, lalo na sa baka, kambing. Yan, napakasipag nila kumain ito. So ngayon lang natin susubukan doon sa ating mga manok. Ito, sagana, mga Kasimanwa, sa crude protein, kaya napakainam niyang pakain sa ating manukan. Mga Kasimanwa, itong ibahagi ko sa inyo, no? Ito ay practice lang namin. So yung pag-introduce namin ng bagong pakain, ito halimbawa yung Napier grass na ngayon lang namin ipapakain, o kahit anumang type of grass, bamboo leaves, yan mga Kasimanwa, po pwede din. So kailangan pag unang pakain natin yan sa kanila, samahan muna natin kung ano yung nakasanayan nila. Gaya nung sa kaso namin, mga Kasimanwa, malunggay yung sanay na sanay yung mga manok namin nakainin. Kaya yun yung sasama namin dito sa Napier. So sa unang pagpapakain natin, mga Kasimanwa, asahan natin na hindi muna nila yan masyado papansinin yung bago nating ini-introduce na pakain. Normal lang yan. Pag ganun yung sitwasyon, mga Kasimanwa, ang pwede natin gawin,
tadtarin natin ng pinong-pino. Okay, o kaya gupitin natin. Yung grass clippings, kasi minsan, yung pagkakamali natin mga kasimanwa, mag-kiklip tayo nung mga dahon. Okay, halimbawa, ganito mga kasimanwa, grass clippings. Okay, pag ganyan kasi mga kasimanwa, kalalaki yung ipapakain natin, hindi yan masyado madadigest ng mga manok at maaaring magresulta na ma-choke sila o kaya hindi masyado matunawan. Pero kapag ang ginawa natin, tadtarin natin ng pinong-pino, okay lang yon mga kasimanwa. Kung napansin nyo ang mga manok kapag kumakain sila ng damo, sisimulan nila yan sa pinakadulo. Yung maliit lang, unting-unti lang yung pagtuka nila, tapos yung mga blade, okay, yung blade nung halaman hanggang maubos nila. So kapag binigyan kasi natin sila ng ganitong yung ganyang clippings, mga kasimanwa, mahihirapan sila na kainin yan. Okay, at hindi maganda para sa kanila. Isa sa mga paraan mga kasimanwa na pwede ba natin gawin para ma-introduce yung bagong pagkain, ganito. So tinadtad na namin siya, di hamak na mas maliliit yung hibla ng dahon ng Napier ngayon kesa doon sa kanina, no? At haluan din natin ng malunggay ito para nang sa ganon mas ganahan sila kumain. Kasi kung mapapansin nyo mga kasimanwa, itong mga manok ganyan talaga sa una. So yung pinapansin lang nila sa ngayon yung dahon ng malunggay, kasi nga yan yung nakasanayan nilang kainin. Pero pag nagtagal at lagi nating sinasama yung dahon ng Napier, so makikilala nila yan at ma-adapt na nila na pag nakainin din yung Napier grass. Kukuha tayo ng ilang dahon ng malunggay mga kasimanwa, tapos ihalo natin dito, tapos dagdagan din natin ang dahon ng Napier. Ito na mga kasimanwa yung pakain natin sa kanila na hinaluan natin ng Napier grass at malunggay. So dito muna natin subukan ipakain sa mga barred rock kung magustuhan ba nila. Ang ginawa natin mga kasimanwa, hinaluan natin ng konting tubig yung patuka nang sa ganun mas kumapit yung mga dahon at hindi masayang. So ito mga kasimanwa, isa lang sa mga paraan na pwedeng gawin natin kapag mag-introduce tayo ng bagong pagkain. Kasi nga kapag ipakain natin siya na halimbawa yung Napier grass, unang beses natin ipakain tapos yun lang, most likely hindi nila yan talaga kakainin. Pero sa pamamagitan nito, gaya na nakikita nyo, so nasasama na talaga dun sa tinutukuan nila yung mga dahon ng Napier. Mga kasimanwa, bago tayo magpaalam ngayon, gusto ko lang muna i-shoutout ang mga kasimanwa natin na laging sumusubaybay. Wonderbird TV channel, happy viewing po. At kay Dave Jasper Balikat na lagi ding nanonood sa atin. Shoutout din kay Brandon and Maya, kay Kasimanwa Mark Janser Trahico, and lastly kay Mike Vergara ng Mga Tarim, Pangasinan. So maraming salamat po mga kasimanwa sa laging panonood. Kung hindi ko man kayo na shoutout ngayon, bawi ako sa inyo sa susunod. Ingat mga kasimanwa, God bless and stay safe, kasi ang virus nandyan pa. So lagi tayong mag-iingat kapag nasa labas o kahit nasaan man tayo. Hanggang dito na lang po at magkita-kita ulit tayo. Shazam!